heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, all that all. Hello mga kapiyok, isang magandang araw sa inyo. Ang video ito ay strumming tutorial ng isang kantang luma, kanta ni Engelbert, Humperdinck. Ang pamagat ay Love Me With All Your Heart. Ang original chords ng kanta ay sa C sharp, pero may ibang version na mas mataas pa. So ang i-adapt natin yung C sharp. At para mas madali yung strumming ay gagamit tayo ng kapo sa first fret dito. Okay? Ang chords ng intro ay C, E minor, F, at saka G. I-play natin yung intro. Siya nga pala, meron akong plucking tutorial ng kantang ito. Sa mga may gusto ng plucking version ng kanta, ay pakicheck yung link na nasa description ng video ito. Yung preview ng plucking ay ganito lang. Love me with all of your heart. Diyan sa plucking tutorial na yan ay libre yung tablature na pwede nyong i-download galing sa Google Drive. Ang strumming pattern ay 8 bilang at ang tempo ay ganito. Kung mapapansin niyo, ang emphasis ng strumming ay hindi pare-pareho sa lahat ng bilang. May magaan at saka may mabigat. Gaya sa unang 3 bilang ng strum. Yung unang 2 bilang ay sa bandang taas lang. Dito lang. Pero yung pangatlong bilang ay mas mahaba. At saka yung pang-4, pang-5, pang-6 ay sa taas ulit. Yung pang-7 mahaba. Yung pang-8 sa taas lang, light. Mula sa C chord. Siya nga pala, para sa mga beginner, ang usual na problema ng mga beginner sa paggigitara, yung paglilipat ng chord habang nag-i-strum. Yung paglilipat mo ng chord habang nag-i-strum ka, nabubuhol yung daliri. Ang resulta niya, nasisira yung tempo ng kanta. So may isi-share akong technique sa inyo, yung parang daya, para hindi mabuhol yung pag-i-strum mo habang naglilipat ka ng chord. So itik natin, for example, tong kanta na ito. Ang bilang ng ating strumming ay 8, di ba? So, umpisa tayo. Doon sa pang-8 bilang, doon sa last na bilang ay pwede mo nang i-release yung current chord para may time kang lumipat sa next chord. Release. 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 Love me with all of your heart. Okay, gawin naman natin yung verse. Ang pattern ng strumming ng verse ay pareho lang doon sa napag-aralan natin sa intro. Ang chords ng verse ay mag-uumpisa sa chord C. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, all night at all. Just promise me this, that you give me
Then pasok ng chorus. Yung strumming ng chorus ay pareho lang sa strumming ng verse. Doon sa pagpasok ng chorus ay may isang G7 after nung G. Every summer, every fall, yung strumming pattern ay ganito lang. Dalawang magkasunod sa baba. Then sa bandang taas, isa sa baba, isa sa taas. Then dalawang magkasunod ulit. Then taas. Okay, gawin natin yung last part ng verse papuntang chorus. Every summer, every fall, when we are far apart, oh when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. With every beat of your heart. Pagkatapos ng chorus ay instrumental. Yung melody ng instrumental ay pareho sa melody ng chorus. Then pagkatapos ng instrumental, ay babalik siya ng last part ng unang verse, yung part na just promise me this. Then pagkatapos noon ay tataas siya ng isang semitone from G papuntang G sharp 7. Makikita nyo mamaya. Okay, gawin natin yung instrumental papuntang G sharp 7. From the start, with every beat of your heart, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. G sharp 7. When we are far apart, every fall. G sharp 7. When we are far apart, oh when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. With every beat of your heart. At yan na nga po yung strumming tutorial ng kanta ni Engelbert. Ang pamagat ay Love Me With All Your Heart. At sana nagustuhan ninyo. Sa mga hindi pa subscribe sa aking channel ay please subscribe and hit the notification bell para notified kayo sa mga next upload ko.